with Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Sa oras natin ngayon at 10:20 PM sa buong kapuluan, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Greg. Si Greg na humihingi ng tulong sa atin upang mabigyan daw siya ng advice sa kanyang kalagayan ngayon. Si Greg na ayaw magpatawad dahil hindi daw maganda ang naging relasyon nila ng kanyang ama nung panahon ng kanyang kabataan. Tama nga bang magtanim tayo ng sama ng loob sa ating mga magulang? Mga kabisyo, basahin po natin mga komento ng ating mga listeners ngayong gabi na to. Sabi ni Darwin, Greg, wag mo nga hayaan mamayani ang galit dyan sa puso mo. Magpakita ka sa tatay mo. Alam kong gusto niya na humingi sa iyo ng kapatawaran sa naging maling pagtrato sa iyo. Yun lang ang hinihingi ng tatay mo at wala nang iba. Sabi ni Monica, good evening Titan Jello at DJ Rocky Tera. Ang mabibigay kong payo ay ang puntahan mo ang iyong tatay. Patawarin mo siya para mapatawad mo na din ang sarili mo sa galit mo. At habang nabubuhay pa sila, bumawi ka sa mga panahon na hindi mo sila nakasama para wala kang regret. At piliin mo pa rin na maging mabuting tao kahit hindi na naging maganda ang nakaraan mo. Sabi naman ni Charles, Hi Titan Jello at DJ Rocky. Nararamdaman ko yung sakit na dinaranas ni Sender. Kasi hindi naman na same kami ng experience, pero sa kaso ko kasi, pagod at sawang-sawa na akong pigilan yung paulit-ulit nilang pag-aaway sa kahit anong dahilan. At minsan na rin akong pinagtulungan sa tuwing pinipigilan ko silang mag-away. Nagdudusa pa rin ako kahit ang pamilya ko hindi na ako matulungan sa pag-aaral. Pero kay Sender, buti nga nakatapos ka pa ng pag-aaral. Pinagdaanan mo man ang lahat ng paghihirap, simula't lumayas ka sa poder ng pamilya mo, pero nagawa mo pa rin na maging matagumpay. Lagi mo tatandaan to, letter sender. Dapat maging malambot ka na. Imbis na magalit ka, isipin mo yung konsensyang meron ka. Sasabihin kasi ng iba, pamilya mo yan eh. Tatay mo pa rin yan. Pero iba kasi sa pakiramdam yung may galit ka at hinanakit ka sa tatay mo. Ganun rin ako. Pero naku, konsensya pag naiisip ko na tatay ko pa rin kasi yun eh. Dapat kong patawarin. At nga pala, para sa mga magulang na naging
Malupit sa kanilang mga anak. Basahin niyo po yung Ephesians 6:4 kasi para sa inyo talaga yun. Yan po ang sabi ni Charles na nagbahagi ng kanyang komento. Sabi naman ni Jubes, Greg, maling-mali yung ginawa mo habang hindi pa huli ang lahat. Patawarin mo at pagbigyan mo na ang kahilingan ng iyong ama na makasama at makausap ka niya. May malubha na siyang sakit at mas dapat mong gawin na alagaan siya at iparamdam na sa kabila ng lahat na ginawa niya sa'yo, hindi ka na nagtanim ng galit. Shoutout po sa mga paring Scabs, Bert Kabusaw, ang Manghanor ng Bulacan, Overdrive. Salamat, Idol. Mga kabisyo, tulad nga po ng sinabi ko kanina, napakinggan natin ang kwento ni Greg. Si Greg na humihingi ng tulong sa atin. Ano ba ang dapat gawin ni Greg? Ano ba ang tamang desisyon na dapat niyang gawin? Greg, kung nakikinig ka man ngayon, ano man ang hindi naging magandang pagsasama ninyo ng iyong ama. Pero nais kong ipaalala lamang sa iyo. Kahit gaano man kasama ang ating magulang, gaano man kapangit ang kanilang nagawa sa buhay natin, wala pa rin tayo sa mundong to kung hindi dahil sa kanila. Hindi kabawasan sa pagkatao natin kung magbibigay tayo ng kapatawaran sa ibang tao. Ang pagpapatawad ay mahirap bitawan sa taong galit at hindi pa naghihilom ang mga sugat sa kanyang puso. Pero sa pagkakataon na to, Greg, sana buksan mo ang puso't isipan mo sa pagkakataon na to, mas mabuting magpatawad. Tao lang din tayo, Greg. Magiging magulang ka din. Kakaroon ng pamilya. At masakit bilang isang magulang na mawalan ng koneksyon sa kanyang anak. Mga kabisyo, minsan sa mga magagandang ginagawa sa atin ng magulang natin, sa mga tamang pagdidisiplinas nila sa atin, pagbubuhat ng kamay nila sa atin, minsan hindi natin naiintindihan na kaya pala nila ginagawa yun, hindi para sa kanila, kundi para sa kabutihan natin. Minsan kabisyo, kaya pala nakikita natin na bakit wala sa atin ang atensyon at nandoon sa kapatid ni Greg, hindi dahil hindi na tayo mahal ng ating pamilya, ng ating magulang. Dahil mas nakikita lang nila na mahina iyong kapatid kaysa sa'yo. Kaya mas doon nila binubuhos ang kanilang atensyon at pagmamahal. Maraming dahilan, Greg, kung bakit nangyari yung mga naging sugat sa puso mo. Pero hindi ibig sabihin nun ay mawalan ka na. Mawalan ka na ng pagmamahal sa pamilya mo. Sa pagkakataon na to, ulitin ko, Greg, walang mawawala sa'yo kung magpapatawad ka.
Lalo na, hindi ibang tao ang patatawarin mo, kundi magulang mo. Kaya hanggat buhay at nakakausap mo pa ang magulang mo, patawarin mo, Greg. Hindi lahat ng tao na bibigyan ng pagkakataon na sa huling pagkakataon, makakausap pa nila ang kanilang magulang at mapapatawad sa mga naging kasalanan nito. Bilang anak, Greg, may pagkukulang ka din. Tandaan mo yan. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio, kung gusto nyo pong ibahagi ang inyong mga kwento, maaari po kayong magpadala. Maaari po kayong magbigay ang inyong mga kwento. Baka sa isang araw o may isang gabi na kwento nyo na po ang ating binabasa at kapupulutan ng aral. Muli ako po si DJ Titan Jello at susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.